Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon, gagawa na naman tayo ng makeup video. So, simulan na natin. Una, maglalagay lang ako ng Luxxe Organic na daily sunscreen. Kasi alam niyo guys, importante na kahit hindi kayo lumalabas, naglalagay kayo ng sunscreen sa mukha para protektado pa rin yung mukha natin. Guys, ang dami ko na naman tagyawat. Ayan o. Kaya naiinis ako pag nagkakatagyawat ako kasi hindi ko talaga matiis na hindi ko siya magalaw. Hindi ko siya matiris. Kaya ayan, yan ang nangyayari. Diyan na naman siya sa baba. Kakatapos lang kasi ng dalaw. Kaya ayan, may pimples ako dyan. And hindi ko talaga siya matiis. Natitiris ko talaga siya. Kaya ayan, naglalagay siya ng marka. So, ayan, once na na-absorb na yung ating sunscreen, maglalagay lang ako ng lip balm dito sa ating lips para yung mga dry skin dyan, mag-smooth lang. Medyo dry kasi yung lips ko. So, onti lang. Dumambot lang yung mga dry skin. Ayan. So, proceed tayo sa foundation. Yung gagamitin ko, itong aking Fit Me foundation shade 220 pa din. So, ayan, maglalagay lang din ako ulit ng aking Nichido Cream 2 Powder. So, ayan, once okay na tayo sa ating cream to powder, proceed tayo sa concealer. Yung concealer ko, yung aking Maybelline Fit Me pa din, shade 25 medium. So, ayan, once okay na tayo sa concealer, proceed tayo sa powder. Yung powder na gagamitin ko, itong aking Air Spot pa din. So, ayan, okay na ako sa powder. Proceed tayo sa eyebrow. Ang gagamitin ko para sa aking eyebrow, itong aking Nichido pa din na eyebrow pencil. So, ayan, okay na ako sa aking kilay. Proceed tayo sa eyeshadow. Maglalagay lang muna ako ng concealer. Ayan, so isa-set ko lang yung ating eyelid ng itong white sa aking EB Pro Eye Palette. Ayan, so naset ko na yung ating mata. Proceed tayo sa ating eyeshadow. So, ayan guys, ang ilalagay ko na eyeshadow is itong orange. Ito, and try ko silang i-combine itong dalawa. Gusto ko kasi medyo light lang na eyeshadow ang ilalagay ko. Kasi parang may naiisip na akong makeup look and sana ma-reach natin yun. Ayan, and then lalagyan ko siya ng pink dito sa gitna. Ayan. Dito sa kanyang crease area din. Para medyo mag-lighten up lang siya.
yan. And then, magka-cut crease lang tayo, guys. So, ayan, okay na tayo dyan sa ating eyeshadow. Proceed tayo sa lower lash line. So, gamit yung angle brush. Kung ano yung nilagay ko sa taas, yun yung ilalagay ko sa baba. So, ayan guys, okay na ako sa ating eye makeup. Proceed tayo sa ating contour and blush. So, magko-contour muna tayo. Itong contour na gagamitin ko, itong aking BYS contour palette pa din. So, ayan, okay na tayo sa contour. Proceed tayo sa blush. Yung blush na gagamitin ko, ito pa din yung aking Nichido na tomato. So, ayan guys, okay na tayo sa blush. Proceed tayo sa highlight. Yung gagamitin kong highlight, itong aking EB Pro Play Palette pa din. Highlight yung glitters dyan. So, ayan, okay na ako sa highlight. Proceed tayo sa lipstick. Ang lipstick na gagamitin ko, itong favorite ko, na Maybelline Matte Ink Lipstick Shade Seductress. Kasi pag nude lang yung lipstick na gusto mo, eto, ang ganda niya talaga. Nude lipstick. So, ayan. Next, proceed tayo sa lip gloss. Itong gagamitin ko, itong aking Lanvena na lip gloss. So, ayan. Okay na yung lip gloss natin. Iset na natin yung makeup natin gamit ang ating setting spray na Luxxe Organic Hydro Mist. Set lang natin. So, ayan guys, naset na natin yung ating makeup. Aayusin ko lang yung look ko and magbabalik ako.
ayan guys, ito na yung ating makeup look. And talagang na-achieve yung gusto kong makeup look kasi gusto ko, yung look natin ngayon is parang pupunta ka sa fine dining dinner or magdi-date kayo ng boyfriend mo or yung husband mo. Ayan. Yung kahit hindi ka makakapunta ng restaurant, kahit nasa bahay ka lang is presentable ka pa rin sa date nyo if ever man. So, ayan. Ayan siya guys. 'Di ba maganda yung kinalabasan niya? Pasensyahan niyo na kung medyo may naririnig kayong ingay kasi ulan yan guys. Naabutan na ako ng ulan. So ayan guys. Ayan, 'di ba parang simpleng-simple lang pero elegant pa din yung dating. So yun lang guys, sana nagustuhan niyo itong makeup natin ngayon. Huwag niyo kalimutang mag-like and mag-subscribe and please pakihit yung notification bell down below para ma-notify kayo sa aking mga susunod na video. So yun lang at maraming salamat sa panonood. Bye!